Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo, hindi po hindi lima minamahal, tayo po lahat tumayo. Tayo lahat tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadala ito po minamahal. Mga aral, ating beloved ordained preacher, beloved brother, Buboy Nir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved Brother Joe, Sir beloved Elder. Let us pray. Upo dakila at mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Muli sa maghapon, ang aming marubdub at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli namin ipinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, sama-sama nakarating na maluwalhati upang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po ang mga sanunang yugto na nagawang nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, ang mga espesyal awitin ng mga awit, aming naramdaman, napakatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay, sa pong bahagi tandog, patuloy kaming tumalima, dahil dito ang masaganang pagpapala na iyong ipinangako. Muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat na narito sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved Pastor Will Distrad Almeda, ay humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan ng banal na dugo magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang iyong mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganang aking lakong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kisipan ng inibig mga kapatiran, lalo mga bisita, webcast viewers. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness. Demons of hindrances, doubts and unbelief. Cast out in the mighty name of Jesus. Anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hindi sabay-sabay maminamahal. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay po nating, sabay-sabay po tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo maminamahal, natuklasan ko na kaya hindi kumbinsido ang mahal na pastor sa ating hallelujah, praise the Lord, kapag hindi sabay-sabay at hindi po tayo talagang kung pwede pagpapawisan sa kasisigaw ng hallelujah, praise the Lord, ay gawin natin. Bakit? Dahil ang hallelujah, praise the Lord po ay makapangyarihang salita. Heavenly language. Amen. Amen. Hindi lalayas ang masamang espiritu na kumakapit sa atin. Kung ikaw ngayon ay problemado, may dala-dala kang karamdaman, problema sa pananalapi, problema sa pamilya mo, hindi yan lalayas. Yung kalungkutan, hindi lalayas. Kung hindi ka sisigaw ng malakas, hallelujah, praise the Lord. O, tingnan nyo. Kaya papasok ka kanina, lulugo-lugo, uwi ka mamaya, lulugo-lugo. Isa, dalawa, tatlo kami ditong magsisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hindi natin mapalayas, ma-wipe out yung mga masamang espiritu. Amen. Ating mga beloved choir members, wala tayong ginagawa. Kayo ang sample na pumalakpak ng malakas at magsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag nating tipirin ang mahal na Panginoon. Amen. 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 Amen! Minamahal, talagang nahinaan ako. Medyo hindi ko narinig. Kaya sumisigaw na ako. At ipagpaumanhin ninyo dahil kanina pa minamahal sa aking pagmamasid. Grabe na yung pagkilos naman na Panginoon kanyang banal na presensya. Umaawit ng mga choir parang tulala. Tinitingnan kayo. Hindi ko alam kung anong nakikita sa inyo. Madilim ang mga mukha natin dahil sa may problema. Hindi lalayas sa masamang espiritu maminamahal kung hindi tayo magiging, sabi ni David, shout, jump, with all your might, with all your strength, with all your mind. Dahil
ibinibigay sa atin yung sample. Nakita ninyo yung mga halaman, kapag ito ay tinutuya, sumasayaw, nagpupuri sa mahal na Panginoon, yung mga tuyo na mga dahon nalalaglag. Amen. Ang pagpapalakpak at ang pagpupuri, paghiyaw ng Hallelujah, praise the Lord, ay pagpupuri sa mahal na Panginoon. Hindi malalaglag yung mga problema mo, problematic ka pa rin hanggang ngayon dahil hindi mo may sigaw ang Hallelujah, praise the Lord. Pag sumigaw ka ng Hallelujah, praise the Lord, milya-milya ng layo ang masamang espiritu sa iyong talukap, sa iyong isip, sa iyong puso. Hindi ko alam anong laman ng ating isip, ating puso, ang minamahal. Talagang madilim, sa totoo lang. Paliwanagin po natin yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. I give double honor and respect to our dearly beloved and noble pastor, Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga kapatiran, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhan, every Sunday, na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At good afternoon po, at good night, good morning, maaari sa inyong lugar, dan sa ibayong dagat, dahil live po tayo webcast via Facebook at YouTube channel. So, pinapanood po tayo, maminamahal, at talagang ikinagagalak kong ibinabalita na talagang dito sa Asia ay pinapanood tayo sa Taiwan, diyan sa Japan, sa Cambodia, Hong Kong, Singapore, Korea. Dito sa ibaba, maminamahal, sa may Australia, New Zealand, pinapanood tayo. Diyan sa dako ng Canada, sa Amerika. At coming na po ang mga beloved children ng ating beloved pastor, beloved parents in the Lord, dahil we are celebrating this coming October 8, the 23rd Talipaw Peace Mission Anniversary. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. The following another day, Agis na Oktobre, mayroon tayong JMYC, Jesus Miracle Crusade Youth Ministry Crusade. Pwedeng magdala ng mga bisita ng mga youth, yung mga dadako doon ng mga youth and single choir. Kaya, maminamahal, talagang grabe ang pagpapala ng ministeryo ito. Amen. Kaya magandang hapon sa ating mga beloved brethren. Amen. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos. Ating napakabait at pinakamamahal na pa Jesus. Medyo may problema po yung ating pong webcast. Sobra ng prayer yung mga nag-asikaso. Maayos naman kanina. So, nasubrahan ng prayer kaya medyo nagkaroon siguro ng trouble. Praise the Lord. Open your Bible in the book of Matthew. Chapter 20, verses 1 up to 16. Ituloy-tuloy ang basa at dahan-dahan lamang dahil maganda po ang ating pong pag-aralan, parang semi-Bible study. At kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 6. Amen. Praise the Lord. Sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sambahayan na lumabas pagka-umagang-umaga upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. Nang makipagkasundo siya sa mga manggagawa sa isang denaryo sa bawat araw, ay isinugo niya sila sa kanyang ubasan. At siya'y lumabas ng malapit na ng ikatlong oras at nakita niya ang iba sa pamilihan na nakatayong walang ginagawa. At sinabi niya sa kanila, magseparon din naman kayo sa ubasan at bibigyan ko kayo ng nasa katwiran. Nagsiyaon ng kanilang lakad sa ubasan. Lumabas ding muli ng malapit na ang mga oras na ika-6 at ika-9 at gayon din ang ginawa. At lumabas siya ng malapit na ang ika-11 oras at nakasumpong siya ng mga iba na nakatayo at sinabi niya sa kanila,
bakit kayo nakatayo rito sa buong maghapon na walang ginagawa? Amen. Hanggang 16 po. Hanggang 16. Amen. Praise the Lord. Sa 7, at sinabi niya sa kanila, sapagkat sino may walang umupa sa amin, at sinabi niya sa kanila, magsiparito din naman kayo sa ubasan. At nang dumating ang hapon at sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kanilang kaupahan sa kanila, na mula sa umaga at mula sa mga huli hanggang sa mga una. At paglapit ng mga inupahan, nang malapit na ang 11 oras, ay tumanggap ang bawat tao ng 1 denaryo. At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila ay magsitanggap sila ng higit, at sila ay nagsitanggap din ng bawat tao ng 1 denaryo. At nang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sambahayan, na nagsasabi, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli, sila'y ipinantay mo sa amin. Na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakakasunog. Dadapot siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi baga nakipagkayari ka sa akin ng 1 denaryo? Sa 14, kunin mo ang ganang iyo at humayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli ng gaya rin sa iyo. 15, hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti? 16, kaya't ang mga unay nangahuhuli at ang mga huli ay nangauna. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Nasundan po ninyo ang ating binasa, maminamahal. Masarap nang matulog dahil inuulan tayo, malamig na. Baka tulugan ninyo ako. Lahat ng hindi natutulog, pumalakpak ng malakas sa ating Panginoon. God bless you, maminamahal. Dito sa talata nating binasa, we are talking about the laborer in God's vineyard. Dugtungan natin ito. For many are called, but few are chosen. Ito, maminamahal, ay palagi na nating narinig at ipinapangaral ang mga talata. Pero ipinpoint na natin, diretsuhin natin para maintindihan ninyo. Yung 1 denaryo po dito na pinag-uusapan ay nagsisimbolo ng langit na ipinangako ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon para maunawaan ninyo, maintindihan natin. Dahil dito, maraming naunang tinawag na ngayon, hindi mo na nakikita. Amen. Dati katabi mo, nasa kaliwa, nasa kanan, sa likuran, sa harapan. Pero ngayon, iba na yung sa tabi mo. Iba na yung sa kanan, iba na yung sa kaliwa, sa likod at harapan. Amen. Amen. Dahil ang sabi po ng banal na kasulatan, ang kaharian daw ng Diyos, kaharian, the kingdom of God, ay katulad daw ng itong ibinigay na halimbawa na ang puno ng sangbahayan, ang ating mahal na Panginoon ay tumawag ng mga laborer, tumawag ng mga manggagawa. Beloved ordained preacher, hindi naman ako manggagawa. Bakit nasali ako diyan? Sino may sabi sa iyo hindi manggagawa? Lahat po tayo mga manggagawa ng mahal na Panginoon. Hindi ka niligtas para umupo lang diyan. Hindi ka tinawag ng mahal na Panginoon at pinagaling ang karamdaman mong cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes. Hindi ka tinawag para maging mahirap na yumaman ngayon. Kung ikaw, maminamahal, hallelujah, ay hindi manggagawa. Manggagawa tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay.
I will elaborate more. Bakit tinawag kang manggagawa? Ako maminamahal, hindi ako maligtas kung hindi inimbitahan ng aking angkel na manggagawa. Amen. Worker. Amen. Ilan sa atin dito na may mga loved ones na worker na inimbitahan tayo? Ilan sa atin dito maminamahal na umati ng krusada na inimbitahan ng mga manggagawa? At ang ilan ay nagiging manggagawa. Ang ilan ay nagiging mang-aawit, mga manunugtog. Ang ilan ay nagiging elder of the church. Mang-aawit. Amen. Mga manggagawa po yan. At kapag ikaw ay ginagamit na sa pulpito para mag-testify about the goodness of Christ, ang tawag sa iyo manggagawa na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata, may naunang tinawag. Pagdating ng alas 3, yung alas 3, maaaring alas 9 po yan, ng umaga. Pagdating ng alas 11, mayroon na namang tinawag. Pagdating ng alas 3, mayroon na namang tinawag. Mayroon na namang tinawag pagdating ng alas 6. Iba-iba ang pagkatawag. Ganun ang pagkatawag natin. Bago tayo ngayon naging mga awit, manunugtog, mga elders of the church, mga kapatiran. Di po ba? Lahat magsabing amen. So ang ibig sabihin, maminamahal, lahat tayo tinawag pero hindi pantay-pantay at sabay-sabay. Hallelujah. May tinawag Lunes, may tinawag ng Martes, Miyerkules, Biyernes, hanggang Linggo. Amen. Amen. So sa makatuwid, maminamahal, ang tawag sa atin, mga manggagawa. We are laborers of Christ. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang problema dito ngayon, maminamahal, nung binigyan na ng sahod, dahil ang usapan, ang sabi ko nga sa inyo kanina, lahat tayo tatanggap ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Ang problema, pagdating na ng sahuran, nauna yung unang tinawag, yung 12 oras nagtrabaho, yung 8 oras nagtrabaho, nauna, expecting more. Dahil may tinawag ng alas 3, alas 9, may tinawag ng alas 11, may tinawag ng alas 3, may tinawag ng alas 6, may tinawag ng iba-ibang pagkatawag. Amen. Ang nauna, ang mga matatagal na Kristiyano, expecting na mas malaki ang kanilang tatanggapin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ipagdating doon, maminamahal, dahil ang kanilang pinagkasunduan, 1 denaryo lang, 1 pini, ibinigay ang sahod. Aba, nung tinanggap, ang sabi na nga, naunang kinontrata, bakit 1 denaryo lang ang binigay mo? Binigay sa amin. Maghapon kaming nagtrabaho. Yung mga kasama namin, alas 3 na, alas 9 na, alas 11 na, alas 6 na dumating. Bakit pareho kami? Tig 1 denaryo. Anong makikita natin dito? Nagre-reklamo yung mga nauuna. Nagre-reklamo na yung mga matatagal na Kristiyano. Bakit? Kaliligtas lang yan, pinagpala na. Ako, inuban na ako hanggang ngayon. Ni sapatos, hindi ako makakabili ng sapatos. Ni tricycle, ni bisikleta, hindi ako makabili ng bisikleta. Ang problema, sabay-sabay nga tayong naligtas, sabay-sabay nga tayong pinangaralan, pero maminamahal, hindi tayo pwedeng, hallelujah, hihingi ng pari-parihong sahod. Bakit? Yung kaliligtas lang, narinig na ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng ikaputhandog, karakadaka siyang sumunod ng sumunod, hindi nangungwinta, hindi hinahanap yung kanyang binibigay, na ang pinagyaman lang ang mahal na pastor, ang pinagyaman lang ang mga manggagawa. Wala siyang pakialam, basta bigay siya ng bigay, sunod ng sunod sa pagbibigay. Yung nauna, nagre-reklamo. Papira, lagi na lang ako nag-overnight, lagi na lang akong dumadalo ng Wednesday, nandito ako ng Sunday, pero wala pa rin pagpapala. O bakit? Hindi ka nagtatapat. Hindi ka namumuhay na may kabanalan. Alam mo, ang Diyos na tumawag sa iyo ay banal. Kailangan magpakabanal ka. Hindi mo ginawa. Yung kaliligtas pa lang, takot na takot kahit na maligo,
ayaw na maghubad, nakasuot ng damit, naliligo, nagbubuhos, nagsashower, ayaw maghubad dahil gusto niyang banal siya sa lahat ng oras dahil hindi niya alam, pagtunog ng trumpeta, maring hindi siya banal. Paano? Ang sabi ng Biblia, yung mga banal lamang ang makarinig ng pagtunog ng trumpeta. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung ngayon lang naligtas, nag-overnight na, ikaw matagal na kasi. Ay, mahirap na. May sakit na ako sa puso. Mayroon ng rayuma. At na mild stroke ako. Ayaw ko nang mag-overnight dahil medyo may nararamdaman ako. Gusto mong pagpapala. Gusto mong matanggap yung isang dinaryo. Gusto mong matanggap yung buhay na walang hanggan. Yung langit ay gusto mong matanggap. Bakit ka nagre-reklamo? Ito ang pinakaunang problema. Nagre-reklamo, murmuring, and disputing. Lagi nagmumurmur. Tinitingnan kanyang sarili. Ano ba yan? Bakit yung iba, grabe na ang pagpapala? Ako, hindi pa pinagpapala. Bakit? Ni sapatos, ni chinilas, hindi ko halos mabibili. Ang sabi ng ating paliwanag kanina, kahit 10 piso ang tinanggap mo, dahil may tinanggap ka, yung 2 piso diyan, ipinid mo, itago mo. Pagdalo mo rito, mayroon kang maibibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Ganun lang ang ginagawa ng mga basurero. Ganun lang ginagawa ng mga basurero doon sa Maynila. Pero nung kanilang nalaman ng susi pala ng pagpapala sa lahat ng kanilang kalakal na natatanggap, binigay nilang pag-aari ng mahal na Panginoon. Sino mag-akala na pabalik-balik na lang sila ngayon ng Amerika at diyan sa London? Dahil sumunod. Hindi nagre-reklamo. Amen. Alam ba ninyo yung pagre-reklamo mo, minamahal? Anong sabi ng Biblia sa mga reklamador? Sinabi ng banal na kasulatan, ang mga reklamador, diyan sa Santiago, 5, talatang 4, kindly, pakibasa, at sundan sa unang Timoteo 5:18. Praise the Lord, kindly. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa Aklat ng Santiago, ang Kabanatay 5, ang talatay 4. Narito, ang kaupahan ng mga manggagawa na nagsiani sa inyong mga bukid, na iniring ninyo sa pamamagitan ng daya, ay humihibik. At ang mga hibik ng mga nagsiani ay nagsipasok sa mga pakinig ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Praise the Lord. Tingnan niyo po, ang sabi rito sa 5:4, behold, the hire of the laborers who have reaped down your field, which is of you, keep back by fraud. Cried and the cries of them which have reaped are entered into the ears of the Lord of Sabaoth. Ito maminamahal. Baka inisip ninyo, anong kunik? Malaki ang kunik dito sa ating binasang talata. Dito daw, nagre-reklamo yung mga manggagawa, yung mga tumatanggap. Ayos naman na aking pagtatrabaho, sir. Ayos naman na aking pagtatrabaho, ma'am. Bakit? Ang sabi rito, may daya yung aking natanggap na sahod. Ito yung sitwasyon, maminamahal, sa atin pong kasalukuyan na kinalalagyang mga pamahalaan. Hindi po dito tinutukoy yung ating binabanggit kanina na nagre-reklamo, hallelujah, ang nagmamayari. Ang problema dito, doon sa laborer. Kaya kinakailangan tingnan din ito ng ating pamahalaan, tingnan din ito ng mga nangangasiwa na mamahala dahil lahat pala ay dapat ikonsidera para hindi ka ireklamo. Di ba mayroon po tayong batas sa labor? Ay kinakailangan maging masunurin ka. So kinakailangan magiging pantay. Ating basahin pati yung isang talata na ating binanggit para ating pagdudugtong-dugtongin ito. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 18, ganito po ang sinasabi. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiig, at ang pagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. O tingnan niyo po, another case. Di ba pagka nagkakasala yung mga laborer, kawawa naman.
Dahil kapwa tayo laborer nga, manggagawa. Amen. Kapag nagkamali ako, nagkamali kayo, nagkamali tayo, may mga chastisement. Sabi rito, maminamahal, huwag daw busalan. Kaya pinakikinggan ngayon ng labor. Kaya pinakikinggan ngayon ng mga nangangasiwa. Pinakikinggan ngayon, maminamahal. Dahil ang mahal na Panginoon daw ay lagi nakabuntot, nakabantay, para pantay-pantay. Amen. Para ang purpose po dito para magiging pantay-pantay ang lahat ng tinawag. Tinawag ng alas 3, tinatawag ng alas 9, tinatawag ng alas 11, tinatawag ng alas 6, na pantay-pantay ang ating tatanggapin. Dagantimpala, yung pini, yung sinasabi ditong dinaryo. Ang atin ditong pinag-uusapan, maminamahal, ay bagamat pwede tayong magreklamo, bagamat pwede tayo, maminamahal, hallelujah, magsampa kung sakali doon sa libor dahil tayo'y naaapi. Pero ang pinag-usapan natin dito, do not murmur. Without murmurings and disputings. Iwasan natin yung pagmumurmur dahil una pong problema dito, kung inyong pansinin, balik tayo. Dahil semi-Bible study nga ito ang sinabi ko. Sinabi rito sa 11. At ang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulungang laban sa puno ng sangbahayan. Yan po ha. And when they had received the penny, yung dinaryo, they murmur against the good man of the house. At ang sabi rito, maminamahal, sa 3C, datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila kaibigan, hindi kita iniiring, hindi baga nakipagkayari ka sa akin ng isang dinaryo, kunin mo ang ganang iyo at tumayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong hindi ng gayon rin sa iyo. Hindi baga matuwid sa aking gagawin ang ibig ko sa aking pag-aari? Umasama ang mata mo. Second sin, pangalawang kasalanan. Di baga masama ang mata mo, ang isip mo. Amen. Sinabi rito, sapagkat ako'y mabuti. Una ay yung murmurings and disputings. Pakibasa ang Pilipos 2, 14 hanggang 16. Pangalawa po ay yung bad intentions and perceptions na sinabi rito, ang mata mo. Hallelujah, ang mali mong akala. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang makasalanan mong isip na ang gusto ng Diyos ay pantay-pantay magmula sa mahal na pastor sa ibang lingkod, sa kanilang mga anak, sa lahat ng mga mananampalataya, lahat na may mga tungkulin, pantay-pantay. Ngunit maminamahal, ang haka ng tao, ang makasalanang mata, ang makasalanang isip, yun, hallelujah, ang nagbubulid. Hallelujah, kung bakit nagrereklamo ang mga Kristiyano. Basa, Pilipos 2. Dito po sa aklat po ng Pilipos, Kabanata po ito, talatay 14 hanggang 16, ito pong nakasulat. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo, upang kayo'y maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan, na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan, upang may ipagkapuri ako sa kaarawan ni Kristo, na hindi ako tumakbo ng walang kabuluhan, ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ibig sabihin, hindi lamang tayo nangangaral ngayon sa mga kapwa natin mananampalataya. Yung nabanggit nating dalawang talata after the main topic natin, yung sa Matthew. Yung pangalawang kasunod, yung Santiago at unang Timoteo, nakita natin na ating inilalahad, ating ipinapaliwanag. Nandun ang katwiran ng mga manggagawa kung sila'y naapi ng kanilang mga superior. Yung mga mayayaman na inaapi, yung kanilang mga katulong, ng kanilang mga helper, mga boy, mga driver, lahat-lahat, nandoon. Na dapat daw, huwag mag-uugali ng ganun.
Kinakailangan pantay-pantay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ayaw ng Diyos ng ganun. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, magkapantay-pantay ang ating mga tinatanggap dahil siya'y pantay-pantay tumingin sa atin. Walang mataas, walang mababa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka iniisip ninyo, dahil tumatayo kami sa pulpito dito, kami ay mataas sa inyo. Pantay-pantay tayo sa paningin ng mahal na Panginoon bilang laborer sa kanyang banal na ubasan. Amen. Amen. Kaya, nagre-remind ang mahal na Panginoon, huwag tayong magbubulong-bulungan. Huwag kayong magmumurmur. Alamin muna ninyo kung bakit kayo, halimbawa, ang inyong mga manager, mga nangangasiwa, nangunguna, sa ating gobyerno, atin munang alamin. Anong rason nila? Bakit bawas yung sahod mo? Dahil may may pag-ibig, kung ano-ano mga kinakaltas. Amen. At bakit ang liit na lang ng sinasahod mo? Yung mga amo na walang pakialam sa kanilang mga kanilang mga nasasakupan, abay mahirap na ngayon dahil kayo po ay talagang susundan ng BIR at talagang pananagutin kayo. Kung hindi ninyo kinukuhaan ng SSS, Pag-ibig, GSIS, Medicare, ang inyong mga trabahador. Kaya lahat paminamahal dito ay talagang ating pong ipinapaliwanag para hindi ninyo sasabihin na ano ba yung ating ordained preacher, lagi lang tayong naaapi, lagi lang tayong pinangaralan, pinapagalitan kung ano-ano. Kinakailangan pantay-pantay. Itong ating pinag-usapan, we are talking about laborer. We are both laborer in Christ. Dahil ako'y biktima rin. Palakpakan muna natin ating mahal na Panginoon. Ako'y biktima rin. Andyan mo minamahal na talagang tayo'y naging masunurin. Bakit may mga hindi ka muna pwede tumayo dahil meron kang medyo nalabag sa kautusan ng mahal na Panginoon. Hindi ka pwede muna mag-preach tulad ng ibang lingkod. Ilang taon yun na talagang hindi ka pwede munang sumalang dahil meron kang problema. Ayon sa ating binasang talata, ang sabi nga dito, hindi natin pwedeng kalabanin yung tumawag sa atin, yung Diyos na nagbibigay sa atin ng langit at buhay na walang hanggan. Bakit, maminamahal? Masasaktan lang tayo. Amen. Murmur tayo ng murmur. Reklamo tayo ng reklamo. Pwede ka bang magreklamo sa Diyos? Reklamo ka ng reklamo sa mga nangangasiwa. Sa inyong ordained preacher, kay Divine, reklamo kayo ng reklamo. Bakit? Ang sabi nga ng Romans chapter 13, verse 1 up to 7, ang Diyos ay nagbibigay ng mga nangangasiwa na may takot sa Diyos. Alam nila ang batas ng Diyos, ang batas ng gobyerno, ang batas ng kalikasan, lahat. Alam nila. Subject tayong sumunod. Pag hindi ka sumunod, violator ka. Binabayulit mo. Hallelujah. Ang batas ng Diyos, ang batas ng tao, binayulit mo. So, kinakailangan pantay-pantay tayo. Alamin natin ito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi dito ng Diyos, ng mahal na Panginoon, maliwanag ito. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko? Sabi ng mahal na Panginoon, sa aking pag-aari, o masama ang mata mo, sapagkat ako'y mabuti. Kaya't ang mga unay nangahuhuli, at ang huli ay nangauuna. Bakit? Ang sabi ko, maminamahal, idugtong natin yung sinabi rito, many are called but few are chosen. Maraming tinawag, pero kunti ang pinili. Maraming tinawag na mga manggagawa. Lahat tayo tinawag. Pero nasaan na ngayon yung iba? Yung iba na nandun na sa piling ng mahal na Panginoon, hanggang kinuha ng mahal na Panginoon, pinagpapala sila, pinagrest sila. Pero yung buhay pa ngayon na hindi na natin kasama, questionable yan. Saan na sila ngayon? Kaya mayroon pong ngayon lang naligtas, pinagpapala na, amen, na sila ngayon ang nauuna na at ikaw ay nahuhuli na dahil sila ang masipag dito na magsasagawa.
hallelujah, ng kanilang mga tungkulin. Kahit pinapagalitan, hallelujah, instrumentalist, andyan pa rin, andyan sa instrumento. Kung pwede lang, nakita ko yung bata dito sa gilid. Pinagbabawalan namin gamitin yung tom-tom dahil tumitigas ang ulo, dinidisiplina namin. Ngayon na disiplina, nag-ayuno na, pinatugtog na namin. Kung hindi namin disiplinahin yan, hindi maging masunurin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon maminamahal ang tingin sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sino ba tayo para magreklamo sa mahal na Panginoon? Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Ang ating mahal na pastor, saan ba nanggaling? Dati-dati, nag-worker siya sa isang Oneness congregation diyan sa daot ng Metro Manila. Isang bishop ang may hawak. Ang ating mahal na pastor, walang ibang ginawa kundi mag-ayuno, magpuri ng magpuri, mag-ayuno, magpuri ng magpuri, mag-ayuno. Tinatanong na siya, ikaw yata ang pastor dito dahil ikaw palagi nag-ayuno. Ikaw ang palaging nagpupuri. Yung bishop, yung pastor, hindi marunong magpuri, hindi marunong mag-ayuno. Ang ating mahal na pastor, puri ng puri, ayuno ng ayuno. Siyang pinapansin. Siyang nilapitan ng mga kapatiran. Brother Almeida, ipag-pray mo yung aking lupa na mabinta, bibigyan kita pag nabinta. Imbis yung pastor ang nilapitan, yung bishop, hindi na. Brother Almeida, ilihas mo ko dahil ikaw yung may ayuno. Ikaw yung talagang lagi nagpupuri. Gumagaling! Nagalit yung bishop. Anong ginagawa mo? Lagi ka na lang nag-ayuno. Lagi ka na lang nagpupuri. Sabi na, masama ba? Sabi ng mahal na pastor, masama bang mag-ayuno? Masama bang magpuri? Hanggang nangusap ang mahal na Panginoon sa ating mahal na pastor. Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, pumunta ka sa Orduha, pagtayo ka ng gawain doon, gawin mo ang pagiging ebanghilista. Hallelujah, mangaral ka, sasamahan kita. Sabi ng mahal na Panginoon, nabuo ang Jesus Miracle Crusade 1975 sa may Orduha. Sumunod! Dahil yung pangatlong problema ng mga laborer na ito, pangatlong problema natin, hindi lang tayo murmurer, hindi lang tayo maminamahal, bad thinker. Ang problema sa atin, rebellious tayo. Hindi ka lang mapagbigyan dito. Layas na ako dito. Total naman mayroon akong pupuntang gawain Lalayas na naman bakit? Hindi naman hawak ang langit. Doon ako sa isang, malapit lang dito. Para doon ako sasamba. Say, rebellious. Nagre-rebelde. Pag tawagin mong rebelde, sabihin, hindi kami rebelde Jesus Miracle Crusade yung pinupuntahan din namin. Gawain din naman pa yun yung pinupuntahan namin. Tingnan nyo Anong tawag doon? Bakit? Kung hindi ka nagre-rebelde, bakit ka alis? Bakit ka maghubad sa iyong pagiging mangawit, manunugtog, mga manggagawa, elders of the church, mananampalataya, bakit ka maghubad? Pareho din lang pala. Sabi, granting, not admitting. Dahil gusto mo, sige, pinagbigyan. Hindi habang panahon. Dahil may tumatawag sa atin. Hindi tayo tinawag dito para maging palamuti. Mayroon tayong mga kanya-kanyang mga tungkulin. Kung ganun ang ating isip, ang pinahirapan natin ay ang mahal na Panginoon. Hindi ka naman tinawag ng mahal na Panginoon para apihin sa gawain dito. Nagreklamo tayo dahil mabuti pa yung mga manggagawa, may natatanggap. Kami, wala. Ni pang gasolina, wala. Ni pang tricycle, wala. Nga kami. Gusto mo pala kailangan mo pala. Sabihin mo sa akin. Pagbibigyan kita, huwag ka lang magreklamo. Huwag ka lang magrebelde. Huwag ka lang mag-isip ng masama. Dahil doon nagagalit ang mahal na Panginoon. Kaya tuloy, may mga nauunang nahuhuli na. May nahuhuli ngayon, andito na. Masayang-masaya sila, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Kayo, ako, tayo, ang tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. May panahon pa. Humabol kayo. Sabi nga ng ating mga ngaralas overnight, kung saan kayo nadapa, bumangon kayo. Huwag na kayo magpatisod pa doon at manatili doon. Bumangon kayo, ihakbang ang inyong pananampalataya, humingi kayo ng tawad.
Hindi pwedeng ang pantalan ang lalapit sa barko. Kinakailangan ang barko na galing sa laot ang lalapit sa pantalan para mapatawad ka. Ganon din dito sa ating binasang talata. Hallelujah! Anong ipinagmamalaki ng mga liburer? May-ari yung kausap. Basta sabihin mo, dapat 2 denaryo ako, ang akin, dahil maghapon ako. Di 2 langit na. Amen? 3 denaryo ako, dahil maghapon ako, di 3 langit na. Isang langit lang. Nauna ka, nahuli ka, 1 denaryo, 1 langit ang ating matatanggap. Galing sa ating mahal na Panginoon. Magpakainit ka, magpatuloy ka. Amen? Sumunod ka sa katawagan mo. Amen? Alam niyo ba ang rebellious? Pagre-rebelde? 1 Samuel chapter 15 verse 22 and 23. O basahin ninyo. Ano ang katumbas ng rebellious spirit? Kindly, pakibasa. Hindi na yata nakikinig yung ating tagabasa. Hindi na sila nag-uunahan. Dito po sa aklat po ng unang Samuel, Kabanata 15, sa talata po ay 22 hanggang 23, ito po ang nakasulat. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain, na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain, at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Sapagkat ang paghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghuhula, at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga diyosan at sa mga terap. Sapagkat dahil sa iyong itinakwil ang salita ng Panginoon, ay kanya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Si Haring Saul, tinanggalan ng pagkahari. Tayo, tanggalan tayo ng putong ng buhay. Tanggalan tayo ng kaligtasan. Di ka natatakot? Di tayo natatakot? Ang pagre-rebelde daw ay parang pagsamba sa mga witchcraft. Yung mga witchcraft. Katumbas na nung pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Ayan binasa natin. Bakit ka mag-rebelde? Bakit ka magmumurmur? Bakit ka magkaroon ng kaisipang masama? Doon sa nangangasiwa sa'yo. Doon sa mga nangangaral sa'yo na walang ibang layunin, walang ibang pinapangaral, kundi ikaw at ako ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Pinababayaan ba tayo ng ating Diyos? 4 years? Pandemic time? Hindi. Pinagtatawanan tayo ng mga pulis. Natakot ang kapitan at ang mayor at sabi ng mayor, bahala kayo, magpatuloy kayo magsamba diyan sa Diyos ninyo. Ipanalangin ninyo na ligtas ang San Carlos City. Dahil alam namin ang Diyos ninyo'y makapangyarihang Diyos. O ngayon, ano bang irereklamo natin? Anong imumurmur natin? Pasakop ka. Sumunod ka. Dahil maminamahal, mayroong nararapat na pagpapala na matatanggap mo. Lucas, last verse. Chapter 10, verse 2 up to 7. Din talon, o up to 3 pala. Luke chapter 10, verse 2 up to 3, then italon sa 6 at 7, kindly. Dito po sa Lucas, Kabanata 10, talatay 2 hanggang 3, talon sa 6 hanggang 7. Ito pong nakasulat. At sinabi niya sa kanila, sa katotohanan ay marami ang aanihin, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Kaya't idalangin ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Magsiyaon kayo sa iyong lakad. Narito, sinusugo ko kayong gaya ng mga kordero sa gitna ng mga lubo. Sa 6, at kung mayroon dong anak ng kapayapaan, ang inyong kapayapa ay mananatili sa kanya. Datapwat kung wala, ay babalik ito sa inyong muli. At magsipanatili kayo sa bahay ding yaon, na kanin at inumin ninyo ang mga bagay na kanilang ibigay, sapagkat ang manggagawa ay marapat sa kanyang kaupahan. Huwag kayong magpalipat-lipat sa bahay-bahay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag mo minamahal, may kaupahan. Mayroon tayong pinagpapagalan. Mayroon tayong pinagtatrabahuan. Mayroon tayong ginansya. Amen? Prophet? Amen?
Ano ito, maminamahal? Ang sabi ng ating nabasa mga talata, yung mga pangako ng ating mahal na Panginoon, yung mga ipinatotoo ng ating mga kapatiran sa kanilang pagtatapat. Dati-rati ang mga bahay nila butas-butas, ngayon bato na at simento. Dati-rati bisiklita, hallelujah, sasakyan hindi makabili. Ngayon puro brand new ang sasakyan. Bakit? Hindi nagrireklamo. Hindi nag-iisip ng masama. Nasa napunta ka lang tayo sa no-offering. Hindi po ano yung pangatlo? Oh, wala kayo natandaan. Mahirap talaga. Huwag mag-rebuildi. Huwag mag-rebuildi. Bakit ka magre-rebuildi kay Brother Buboy? Hindi naman si Brother Buboy may-ari ng langit at lupa. Mahal na Panginoong Jesus naman. Hindi naman si Brother Buboy ang may-ari ng Jesus Miracle Crusade, ang mahal na Panginoon. Bakit tayo magre-reklamo sa tao? Huwag tayo magre-reklamo. Bakit ka nag-iisip ng masama? Bakit ka nagre-rebuildi? Yan ang problema. Sabay-sabay tayong pinangangaralan, bibigyan ng isang denaryo. May nauna, may sa alas 3, may sa alas 12, may sa alas 9, may sa alas 6. Pero pagdating ng langit at buhay na walang hanggan, pari-parihong buhay na walang hanggan ang ating matatanggap. Sa mga masunurin, lamang sila. Sa mga masunurin, lamang na sila. Anong mga lamang nila? Hindi mahirap ang buhay nila. Dahil masunurin andyan yung mga pagpapalang bonus na ibinigay ng mahal na Panginoon sa mga sumusunod. Pero sa mga nagrireklamo, purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong sinabi ng ating binasang talata? Filipos 2:14-16. Pakibasa uli para ma-remind kayo. Habang ating pinaganda, ating mga instrumentalist. Praise the Lord. Dito po, sa aklat po ng Pilipos, kabanata po ay 2, sa talata po ay 14 hanggang 16. Ito po ang nakasulat. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo upang kayo'y maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanglibutan, na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan, upang may ipagkapuri ako sa kaarawan ni Kristo, na hindi ako tumakbo ng walang kabuluhan, ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Lahat ng kumbinsido, pumalakpak ng malakas. Malakas na malakas! Magsabi ng praise the Lord! Amen! Ayan. Magreklamo ka pa? Magreklamo pa ako? Ngayon, maminamahal, we are prisoners of Christ. Tayo ngayon ay mga bilanggo na ni Kristo. Dahil si Kristo na ang ating Diyos, si Kristo na ang sentro ng ating buhay, si Kristo na ang masusunod sa ating buhay. Amen? Walang bulong-bulungan, walang murmurings, walang bad intention, masamang isip. Amen? Wala. Amen? Walang magre-rebuildi. Lahat ng bagay, pasalamatan. Sabi natin minsan nakaraang linggo, all things work together for good to them that love the Lord. To those who obey, follow the commandments of God. Oh, mayroon pa ba tayong hanapin pa? Wala na. Pupunuan ng mahal na Panginoon ang ating pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan. Wala ka nang hanapin pa. Karamdaman mo, pagalingin yan sa pangalan ni Jesus. Amen? Amen? Problema mo, malulutas yan sa pangalan ni Jesus. Ang gusto niya bilang manggagawa, bagamat may karapatan, bagamat may katuwiran. Amen? Amen? Sinabi ng presidente, sinabi ng kapitan, sinabi ng mayor, kahit ayaw mo, dahil bind tayo sa batas, oo tayo ng oo, how much more sa mahal na Panginoon? Ang tumawag sa iyo ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Wala kang dapat ipagreklamo, wala kang dapat iisipin na masama. Huwag kang magrebuildi. Lahat ng mga rebuildi. Ang tawag sa atin ngayon, mga rebuildi dito sa Pilipinas, mga terorista. Terorista.
terorista. Lahat ng rebuilde, di ba? Sa batas natin, ang rebuilde ngayon, terorista na. Pag nag-rebuilde ka, huliin ka. Walang kaukulang salapi para ikaw ay makalabas dahil terorista ka. Amen. Dahil nagre-rebuilde ka. Ay, sa mahal na Panginoon, huwag tayo mag-rebuilde. Huwag tayo magmumurmur. Huwag tayo mag-isip ng mga masama. Bagkos, itaas mo ang kamay. Purihin mo, pasalamatan mo ang mahal na Panginoon. Isipin mo ikaw ay bilanggo ng ating mahal na Panginoon. Awitan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Jesus, I can't wait without you. Amen. Praise the Lord. I can stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me. A strength to treasure every day. To praise you, Lord, is the reason why I stay in the praise of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you will never die. Lord, I'm praying, my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you'll never fail. My dearest Jesus, I am nothing without you. Striving on my own is the foolish things to do. Your love is everything to me. The greatest gift that set me free. To praise you, Lord, is the reason why I stay in the presence of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you will never die. Lord, I'm praying, my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you'll never fail. Balik tayo sa isang stanza. My dearest Jesus, I can't live without you. I can stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me. A strength to treasure every day. To worship you is the reason why I stay in the presence of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you will never die. Lord, I'm praying, my heart is longing for your presence day and night. I'm so glad you never fail. There is Jesus without you. Striving on my own is a foolish thing to do. Your love is everything to me. The greatest gift that sets me free. You in the presence of your love. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you will never die. Lord, I'm praying, my heart is longing for your presence
to know you'll never fail. I'm glad to know you'll never fail. Praise the Lord. Glory, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Purihin ang ating banal na Jesus kung minamahal. Alam niyo po, itong pangangaral na ito kung ating namnamin, isipin ng mainam, isa sa puso, hindi na tayo magkasya dito sa sobra nating dami, sa totoo lang po. Walang kasalanan ang mga tumatayo sa pulpito. Hindi namin kasalanan kung kami po'y nagtutuwid, nagsasabi ng katotohanan. Kaya sabi ni Apostle Paul, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Everything takes in place. Everything. Kung makita tayo ng mahal na Panginoon na naging masunurin ng mga manggagawa sa kanyang banal na ubasan. Makakilos ng gusto ang ating mahal na Panginoon. Mula nang darating ka dito ng alas 9 hanggang matapos, hindi mo hinawakan yung cellphone mo. Dahil yung cellphone mo, mula Lunes hanggang Miyerkules, ikaw ang may hawak. Mula Huwebes hanggang Biyernes, ikaw ang may hawak. Sabado, ikaw ang may hawak. Linggo lang. Kung maging masunurin ka, masunurin ako, masunurin tayo, lutas ang lahat ng problema. Maalis ang mga panlalamig. Maalis ang mga panlulupaypay, mga kaisipang masama. Maalis ang mga murmurings, disputings. Maalis ang pagre-rebuilding. Dahil hindi yan kalooban ng Diyos. Ayaw ng mahal na Panginoon ng ganon. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, maamo kang Kristiyano, tupa na sumusunod. Kaya nga sabi, binibigyan ko kayo ng kapamahalaan, mangaral, magpatotoo. Hallelujah! Diyan sa gitna ng mga lubo. Bilanggo tayo sa pag-ibig ni Kristo. Si Kristo na ang nanahan sa ating puso, sa ating isip, sa ating buhay. Wala nang ibang magmaninipula sa ating isipan, sa ating puso, sa ating paglilingkod, sa mahal na Panginoon kundi si Jesus. Kaya nga, pag nahanap mo ang katuwiran ng Diyos, all these things shall be added unto you. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lang ng mahal na Panginoon. Ang Diyos na nagbibigay ng katalinuhan sa mga estudyante. Ang Diyos ang nagbibigay ng pagpapalang material, pinansyal, espiritual. Negosyo mo, hanap buhay mo, pagpalain ng mahal na Panginoon. Pangingimpliyo mo, itataas ka, hindi ka gawing buntot, lagi kang ulo. Grabe ang mga pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Magandang buhay. At the later end, kapayapaan, pag-ibig, bunga ng Espiritu Santo. Maangkin mo, maangkin natin. Isaan ka ba? If Christ be in you, who can be against you? We are crucified in Christ. Nevertheless, hindi na tayo nabubuhay dito, kundi ang mahal na Panginoon na nag-guide sa ating buhay. Guided tayo, well-guided. Pagdidesisyon sa ating pagsamba, sa pagpunta rito, laging ang mahal na Panginoon nauuna. Laging ang mahal na Panginoon nasusunod. Pasaganain at pagpalain ka. Purihin natin Diyos na buhay. Kaya sa hapong ito, maminamahal, lubos daw ang naunawaan natin ang mga pangungusap na ito. Hindi para tayo ay biguin, lituhin, alisin dito sa kawan ng malapin, kundi para patatagin ng mahal na Panginoon. Lumalangin ang lahat na kilat mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa iyong mga salita. Nagpapatatag sa amin. Nakita namin aming kalagayan, mahal na Panginoon, puro kami reklamo. Aming makaisipan ay puro masasama. Lagi kami nagre-rebuild. Patawarin mo kami, patawarin mo yung mga anak.
Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumingang ito. Na yung banal na dugo, magus sa krus na Kalbaryo. Kabagan mo kami, makasumpong nawa kami ng biyaya na nanggagaling sa iyo sa araw na ito. Lutasin mo ang mga problema namin, pagalingin mo ang makaramdaman ng minamahal ng mga anak. Ang mga loved ones nila na hindi pa nila nailapit si Banalapanan, bigyan mo ng pagkakataon namin silang makakapiling. Umaasa ko malapay Isus sa pagkalahatang panalangin namin, their beloved Pastor Will Estrada Almeda and their beloved children. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa kanyang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Maminamahal, there are 4 requirements of the gospel. Para sa ating webcast viewers, faith, repentance, baptism in Jesus' name, and baptism of the Holy Spirit. Pag maangkin mo itong 4 na reglamento, requirements of the gospel, ikaw ay magiging anak ng Diyos. Ikaw ay magiging tagapagmana ng langit. Ikaw ay tatanggap ng sinabi ng Biblia. Isang denaryo, 1 penny. Mahalaga. Walang labis, walang kulang. Magreklamo ka, bibigyan ka na ng isang penny, bibigyan ka na ng isang langit, buhay na walang hanggan, magreklamo ka pa. Mag-isip ka pa ng masama, magrebelde ka pa. Kaya sabi ng ating mahal ebangelista, ating mahal pastor, suriin natin ating mga sarili, ating mga isip, mahal magbayad sa psychiatrist. Nandito tayo sa tamang daan, tamang iglesia, pinagpapala, amen. Lumulutas ng problema ang ating Diyos na ating tinatawagan. Isang taas lang ng kamay, nakikinig siya. Pinagpapala ka. Saan ka pa pupunta? Wala ka nang pupuntahan pa. Andito na tayo sa katotohanan ng mga katotohanan. Wala nang ibang katotohanan. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, ating mga beloved visitors, unang-una, dahil ikaw ay aming nakakasama, alam kong may pananampalataya na kayo. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan. Ang pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos, paniniwala na may Diyos, mga kapanatagan ng mga bagay na iyong hilingin, ibibigay sa iyo ng Panginoon. Amen? Yan ay pananampalataya. Ang pangalawa, magsisi ka. Dahil maliban na ikay magsisi, hindi ka mapapatawad sa kasalanan mo. Dahil lahat nagkasala. Sabi ng Biblia, the wages of sin is death. Ang karamdaman ay bunga ng kasalanan. Pag ikay tumanggap kay Kristo, tumanggap ka sa Kanya, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, pangatlong reglamento, patawarin ka, gagaling ang karamdaman mo na bunga ng iyong kasalanan. Ang pangapat, Diyos nang gagawa. Yung umiiyak kanina, sumisigaw, naramdaman ang presensya ng Panginoon. Yun ang 4 na reglamento. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos, mga kapatid. Beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sinabi ng John 1:12, yaw lamang kumikilala at tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sa aking sasambitin, sumunod. Sabihin, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghilyo ng Kaligtasan na aking narinig. Ako pala ay isang manggagawa mo na iyong tinawag, kinahabagan. Narito ako, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dahil sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Pagalingin mo ang aking karamdaman, baguhin mo po ako, magpatuloy ako hanggang sa pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap, ngayon magpakailanman. Amin and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa pagkalakahatan, panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, kahabagan mo pong mga tumatanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Andito sa aming banal na gawain, sa webcast, sa YouTube at Facebook, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dahil sa kalangitan, kami silang tunay na Kristiyano. Dalhin mo sila sa aming mga gawain, saan sila malapit, at aming iniling, ito ng pasimula ng paglilingkod sa iyo, makakasama namin hanggang sa pagbabalik, makatanggap ng langit at buhay na walang hanggan na iyong pinangako.
Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Dire-diretso na tayo, maminamahal, sa inyong mga pangailangan. Ipatong ang inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Hallelujah. Kung sakit sa puso, ilagay ang kaliwang kamay sa puso. Kung kayo po ay may mahina na mata, ilagay ang inyong kaliwang kamay sa mata, ang kanang kamay sa ulo. At kung kayo may rayuma, yung inyong tuhod, hawakan ninyo. Yung sakit sa sikmura, may cancer, hallelujah, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, panalangin tayo. Sa pangalan ni Jesus bilang point of contact, sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, aking sinasaway ang mga demonyong karamdaman, leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkabulag, hallelujah, pilay, ubo, sipon, lagnat, hallelujah, hallelujah, luslos, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sakit sa babae, hallelujah, AIDS, sa pangalan ni Jesus, pagkabakla, pagkatumboy, cast out, di mo na kahirapan, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, be healed right now, complete healing and deliverance, I pray right now, di mo na kahirapan, cast out, in Jesus' name, I'm healed right now, in Jesus' name, we're healed right now, in Jesus' name, palakpakan natin ang malakas ang ating Panginoon, palakpakan natin ang malakas ang ating Panginoon. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagay-iway ang inyong mga kamay. Tumalon. 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Tanggapin. Tanggapin na. Tinanggap na natin. Pagpasalamat na lang tayo. Kaya kahit hindi mo kayang tumalon ka, pinagaling ka na ng ating Panginoon. That is faith. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We love you so much, my dear God. Purihin ang ating malapay Jesus, maminamahal. We love you so much, but our dear Jesus loves you more abundantly. Ating pong gawain sa Amoranto, God bless you, ating beloved elders, ating mga tumanggap. Ang ating pong gawain sa Amoranto this coming October 8, 23rd, Talipaw Peace Mission Anniversary, alas 10 ng umaga, diyan sa may Amoranto, Kibi Amoranto Sports Complex. Amen. Amen. The following day, Monday, then by Tuesday, mayroon tayong Jesus Miracle Crusade Youth Crusade, JMYC. So, lahat ng mga kabataan, pinakikiusapan ko, kung gusto ninyong ma-revive, lahat ng edad, 15 pataas na single pa, amen, libre ang sasakyan, Crudo at Tollgate, libre sa Martes. Amen? Amen? 450 lang kailangan. 400 ang registration fee, 50 pesos ang entrance fee. So, 450 lang. Kaya mga kapatid natin na pinagpapala, magpa-sponsor kayo yung gustong dumalo para ma-revive kayo. Dito sa workers, mga minamahal, may mga 6 na po sila, sigurado ako. 6 na sila, 3 lalaki, 3 babae. Dahil mayroon po tayong mga events dyan na kailangan natin. Kaya inihiling ko na kayo'y aming makakasama. Dahil pag-usapan natin kung makakuha tayo ng 2 bus sa ating beloved governor, para libre ang ating sasakyan, dadalo tayo doon sa linggo, Sunday, October 8, amen? Lahat ng gustong sumama, itaas ang kamay. Naku, konti ang sasama. Ba't tayo nang sumama? Makita natin ang mga pastor, mga beloved babies. Mag-pray tayo na makakuha ng 2 bus para libre ang bus. O kung halimbawa libre ang bus, sinong gustong sumama? Taas ang kamay. Gusto talaga pala nila, libre. Libre ang gusto. Libre ang gusto. Word of God, sinusubo na, pinapakain na.
We have everything to gain but nothing to lose. Gusto, baka pati kasunod na araw na sweldo, gusto pa rin ibigay. At libre pa pagkain. Ayaw ba natin ng kaligtasan? E paano kung mag-rapture sa October 8? Wala tayong gawain dito. Paano yan? Mag-isip kayo. Gagawa natin ng paraan. I love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Brother Marlon, para sa ating announcement. Amen. Palagpakan po natin minsan ang pang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless po sa ating pong pinagpamangan, ating pong beloved ordained preacher, Brother Bubunyer. Amen. At in addition po, from Atibayan po mga minamahal, dyan po sa JMYC po mga minamahal, sa mga nagnais po nga sumali, makiisa po mga minamahal, ay may registration fee mga minamahal. Ay kahapon lamang mga minamahal, nasabi nga sa amin na sa yung regular po mga minamahal ay 450 pesos yung registration. Pero kani-kanina lang mga minamahal, pagpapala po sapagkat ibinaba po yung mga minamahal, 369 na lang po mga minamahal from 450, naging 369 pesos. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating malapay noon. Amen. Sa mga nagnais po nag-desire na makiisa po mga minamahal, yan po ay pagpapalang lubos. At yan po mga minamahal ay open po mga minamahal sa ating mga kabataan from 13 years old up to 30 years old na mga single po mga minamahal, yung wala pong asawa po mga minamahal. At sa mga 13 years old pababa naman po mga minamahal, yung dating 350 pesos na registration ay naging 299 pesos na lamang po mga minamahal. Purihin nating malapay noon. Kaya yan po mga minamahal ay malaking pagpapala po mga minamahal at opportunity po mga minamahal na tayo ay magkaroon pagkakataon makijoin po mga minamahal. Salamat sa malapay noon at bago natin mga minamahal, bago tayo dumako sa ating regular announcement, patuloy ang ating pinapata sa pupuri, pagluluwa at pagsamba sa ating mahal na Panginoong Jesus, amen, na siyang kapuri-puri, maminamahal at pinaglilingkuran, siyang dahilan ng lahat bagay, maminamahal kung bakit tayo ay nagkakatipon sa bawat mga gawain malapay noon. At siyempre, doble paggalang, pagbati ng magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Weddes Almeda, ang propeta ng ating malapay noon sa ating kapanahunan, lagi inaalala ang babal turo nila sa aral ating puminamagalang na assistant pastor, Lina C. Almeda, sa mga beloved children, sa ating puminamalang magagawa sa takong ito, sa ating puminamalang elders, sa inyo man po, datihan man, isang upalang hapon sa ating lahat, at siyempre sa mga Facebook, YouTube viewers, mapagpalang araw na saan man po kayo po ay lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Amin kayong nakasama sa maghapong pupuri sa mga Panginoon. At mga minamahal, tuloy-tuloy po ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na dinaraos po rito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Wednesday po ang ating pong midweek service. Itong darating na Wednesday, mag-start tayo alauna ng hapon, matapos na po tayo alas 5 ng hapon din po mga minamahal. At ang overnight prayer tuwing Friday, mag-start po tayo ng alas 9 ng gabi, matatapos na po ang alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ganoon din po mga minamahal, tuwing linggo po ang ating general service po mga minamahal, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matatapos na nitong alas 3 ng hapon na po mga minamahal. Amen? At lagi pong nire-remind mga minamahal, ang kahalagahan ng pagdalo sa gawain ng malapay noon, 3 times a week po maminal, sapagkat isipin na lang natin maminamahal sa ating physical na katawan maminamahal ay kinakailangan ng pagkain ng 3 times a day po maminamahal upang tayo hindi manghina. Ganon din sa spiritual po maminamahal, 3 times a week po yan maminamahal para ating patuloy mapuri ang malapay noon, magkaroon tayo ng kalakasan spiritual sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palapakan po natin minsan ang pang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen? At gawin din po maminamahal sa nais pong makisa po maminamahal sa sumama sa Talipaw Peace Mission Anniversary sa darating na October 8, maminamahal, magpalista lamang po kayo maminamahal upang makount po maminamahal yung mga nais sumama po maminamahal. Ngayon po maminamahal ay open na po yung maminamahal, maaari na po kayong magpalista maminamahal sa mga nais po maminamahal. Amen? Purihin natin malapay noon at huwag natin kalimutan ang paghahayo maminamahal sa ating mamahal sa buhay na nais natin may lapit sa panalapay noon. Huwag tayo magsawang sharean sila ng kaputihan malapay noon, ang kahalagahan
ng kaligtasan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayon din po, mga minamahal, sa pag-follow up, mga minamahal, sa ating mga kapatid, nabihira na po nating makasama maligo sa mahal na Panginoon. Napakalaga yung oras nating inilalaan para po sila, mga minamahal, i-follow up, muli nating mahikayat na makasamang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sama-sama tayong pagpalain ng ating Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord. Huwag natin kalimutang idaan yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na bags. Maaari nyo pong ihulog, mga minamahal, upang patuloy pong masuportahan ang mga gawin mahal Panginoon through TV program po, mga minamahal. At after po, mga minamahal, ating pong closing prayer, mayroon pong practice po, mga minamahal, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, sa ating mga beloved Youth and Singles Choir na sila po ay nakiki-join na po, mga minamahal. Nabigyan ng pagkakataon na makisama po, mga minamahal, sa pagpupuri sa tuwing awitin ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Kayo po ay inaanyayahan na makipractice po mamaya after ng closing prayer. At dyan din po, mamimala sa time na rin yan, mamaya ay may mahalaga pong announcement ang sabihin po ating beloved at divine po, maminamahal, regarding nga po doon, maminamahal, sa GMYC po, maminamahal. Kaya napakahalaga yung ating attendance. Sana po, maminamahal, ay complete attendance po tayo, maminamahal, sa ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir at sa ating mga instrumentalist. May practice po tayo mamaya. At sa mga nais pong mapag-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating pong Ate Divine po, maminamahal. Nandiyan po sila sa likuran. Sa ating mga pong mga beloved brothers dito po sa Lura, ating pong beloved ordained preacher. Handang-handa po nila kayong maminamahal. Minsan na po natin palakpakan ating mahal na Panginoon sa matagumpay at pinagpalang mga gawain sa maghapong ito. At kung wala na pong maminamahal, amen. Okay na po, maminamahal. Tayo po ito mayong lahat, maminamahal. Tayo po.